Okay, basic gadget unboxing tayo. Ito yung nabili ko sa online, one set na electric hair clipper at saka itong kitchen scissor. Itong kitchen scissor, nabili ko siya ng 80 pesos. At itong one set na electric hair clipper, nabili ko naman siya ng 180 pesos. Ang overall package naman nito ng shipping is 40 pesos. So ang total cost nito is nasa around 290 pesos po siya. One set package na po siya. Meron po siyang gunting, brush, itong cleaning tool na cleaning brush at saka lubricating oil. Ito yung cover ng kanyang blade at 4 na hair comb adapter para sa mga gustong mag DIY ng paggugupit, dahil mura lang po siya at saka complete set na po ang package ng ating electric hair clipper. Okay, subukan po natin ito. I-plug po natin para makita natin kung gaano po kalakas yung power ng ating electric hair clipper. Okay, na-plug na po siya. Itong electric hair clipper natin, meron siyang cover para sa kanyang blade, yung protection, no? Yan yung cover niya, tanggalin natin. At ito, adjustable naman po siya, no? Itong blade niya, up and down. Okay, ito yung kanyang lubricating oil. Bago ninyo siya gamitin, lagyan nyo siya ng lubricating oil. Yun. Tsaka next, ito yung brush nya. Pag nilinis nyo siya, no? Ito yung cleaning brush. Ito naman yung mga adapter. Mabilis lang po siyang i-plug. Yan, may lock siya sa likod. Itong isa, ito naman yung pinakamalaki. Yun. Okay, subukan natin yung power nito. On natin. Yun, malakas po yung power niya kasi direct power po siya. Unlike nung mga battery charger, no? Mas malakas po ito kasi direct power. Hindi po siya rechargeable, electric po siya. Okay? Yan, consistent o constant yung kanyang power, yung electric power nito. Maganda siyang panggupit ng mga DIYers. Okay, subukan natin siya sa aking paa. Ito yung aking paa, subukan natin tanggalin yung balahibo, no? Kung talagang siya. Yan, talagang matalim yung kanyang blade. Subukan natin. Yan, makikita ninyo nalagas yung kanyang mga balahibo, no? Yan. Matalim po yung kanyang blade, no? Maganda po ito panggupit ng buhok. Yan guys, no? Itanon niya siya. Yan. Matalim po yung blade niya. Okay, yan po yung ating clipper. At sulit naman po yung presyo nito dahil mura lang at para sa gustong mga mag-DIYers. Okay, tingnan din natin yung specs ng ating electric hair clipper. Yan po yung specs naman nito. Yan, meron siyang 220 to 240 volts, 50 to 60 Hz. At saka yung output power naman nito is 12 watts. Made in China. Okay?